Hi guys and girls! So how are you all? We hope you're doing well. Ace! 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 Yeah. Hi! So yun, for today's video, ang gagawin natin ay what are we going to do? I-unbox natin yung new toy ulit ng aming nito. So ayan po guys and girls, ito po yung new toy na sinasabi ko kanina, di ba? Electric car! Grabe. Kailan mo natin binili to? Kahapon kasi sabi ko dito, pag nakita ko na siya sa net, sabi ko lang gusto kong bilhin to ni si Little Ace. Kaya lang, tapos yun nga sinabi ko dito sa isa. Sabi niya, sige check natin. Ang gusto ko lang naman mag-check. Gusto ko lang malaman kung how it works, kung ano ba itsura, gano'n siya kalaki, ganun. Tapos, yung nandun na kami, wala na, nakita ko tong ito. Ang ganda kasi. Gusto niya rin. So, binili na namin. Pang-birthday niya na yan, tsaka pang-Pasko. Hanggang mag 3 years old siya yan. Yung pang-birthday ko nandito na rin. Ako naman unang gagamit nito eh. O, diba? Mas excited pa nga siya kesa sa bata. Please, that's your car! See? May car ka na, wala ka pa naman lisensya. Charger? Automatic na buwagan. Isa ko. Suicide daw yun. Ba't siya tinawag na suicide? Oo. Kasi pag bukas ng pintuan, suicide daw. May suicide door pa. Very good. Maganda ng gulong niya. Social, mas maganda pa dun sa kotse namin. Yung gagasgasan yun, mahal pagawa niyan. Papa-insurance ka ba? Baka may insurance ka. Lisensya ka na ba? Hindi pala pwede ko ilagay muna kasi nga yung lock niya. May lisensya ka na ba? Okay. Kasi dito siya ilalak muna bago ilagay yung cover. What's that? What's this? Boom boom. Actually, kung nakita nyo kanina, hindi kasi kasya yung box sa car. So, ang ginawa dun sa shop, bali, tinanggal na siya sa box. Pero at least naka-sealed naman siya eh. So, yun na lang yung nilagay sa car para mag-cash. So, ano to, unplasticking. Unplasticking the car. Joke. Joke lang. Uy! Whoa! What's that?
man? You alright? Breaks over. Come to my board. Ayan po yung tsura ng harapan niya. Diba? Ayan, ito mga DVD. Hindi po natin ito papanoorin. Itatapos lang po natin siya para lang maabot Sir! natin. Sir! Do you want something to drink? Sir! Yan po, bali, tapos na namin na mabuo yung kotse ni Ace. Bali, ito na po siya. Plastic. Pakita ko sa inyo yung mga mga button niya. So obviously meron po siyang horn. Tapos nilagyan po namin siya ng ng isang music ang nilagay namin dito sa USB. Tapos andyan po yung mga button niya. So may music din po siya. Nakita nyo rin sa video. Bali, yan po yung start button niya. Tapos ito po yung manubela kung marunong paanda rin bata. Reverse. Tapos sa gitna yung stop mo. So okay lang po lahat, gumagana. At yan po yung ilaw niya. Tapos nakita nyo rin yung nasa likod ko kanina. Pwede nyo siyang gawing flash din. Bali, pinutin nyo lang yung light button. Bali, ito yan. So, mag-start na siya mag-flashing. Tapos, pinutin nyo siya ulit, mamamatay naman. Diba? Parang astig yung tsura niya pagka ganun. So, ayun po. Pwede nyo siyang ilagay ng music kung online naka-install. Ayan po yung volume. Up to 30 siya. Tapos volume na baba. Steady lang yung Tapos parang magkukuya-kuy siya.